Pwede magbaboy dito. Communication tool. Number 4, builds good relationships with your family, classmates, teachers, and friends. Number 5, keep connected to your friends, classmates, teachers, and family, and improves teamwork. Disadvantages of video conferencing. Number 1, less personal contact and understanding. Number 2, network instability and time lag. Number 3, technical issues on teacher-student hands-on activities. Number 4, more stress and less organization. Number 5, Ito yung kusina. Ito yung kusina nila. Read and understand each statement carefully. Identify whether it is an advantage or disadvantage of video conferencing. Write Ito, letter A for CR. advantage and D for disadvantage. You will be given 5 seconds to answer each item. Number 1, builds good relationships with your family, classmates, teachers, and Ito yung friends. CR. And the correct answer is letter A. Kwarto. Number 2, reduces travel expenses. And the correct answer is letter A. Number 3, technical issues on teacher-student hands-on activities. Ito naman, salas. Salas. Ayos pa yung And the TV. correct answer is Ayaw yung letter TV. Number 4, more stress and less organization. And the correct answer is letter D. Number 5, less personal contact and understanding. Mga tanong ko naman yan. Yung isang dito, bayad na yan. Kuha naman. And the correct answer is letter D. Number 6, increases productivity. Ito yung nasasakit ng bakod. Ito, balkon. And the correct answer is Ito yung balkon. number 7, Mamimiss ka namin. it's an effective communication tool. Pag maani ng pinya, doon naman pupunta namin sa bundok. Oo. Gusto mag-ani ng pinya. And the correct answer is letter A. Malaking bahay. Number 8, keeping you connected with your friends, classmates, and teachers. Nasaan ang remote niya? Ang gumot ata niyan. And the correct answer Parang is ano mo, letter A. Arnel. Number 9, network instability and time lag. Arnel lang namin yan, inanong TV na yun. And the correct answer is letter D. Number 10, even though Yung banlat daw. Titingnan daw niya yung banlat. it's difficult for people working in different times zones. Saan ang daan ng pagbanlat? Ay po, sa ano mo, Maganyan. naikot po niya pa kita. Ah, sige. Titingnan ko ha. Napunta kami ng banlat. Siyempre, alangan. Pispan. Pero hindi na kasama ang pispan. Hindi daw yan sa kanila. Yang pispan. Ah.
Ano pala ka? Hindi pa pala simento yung banlat. Ay ano, kahoy lang pala yung banlat. Mm. Ay may butas. Mm. Ito ang banlat nila. Kaya lang kahoy pala ang ano, dingding. Flooring lang. Ang dingding. Bawag sa nalang. Mm. Paano niya ni mama? Ito yung banlat. Yan natin, ma-shortcut na lang tayo dyan. Ano pala yung Pagkamasa banlat? dyan. Pagkamasa Kahoy pa natin ang dyan. dingding, pero flooring. Pag sa atin ito. Sa atin ito. Dahil. Ito yung sa kanila. Hindi yan ang kanila. Ito yata ang kanila. Ito ang sa kanila. Dalawa lang daw yun. Ito. Si ating mabawag palagi ng baboy. Repairin lang yung banlat kasi wala nang ano. Matagal nang hindi gamit. Pero may butas siya. Meron siya dun busa ng dumi. Sa likod. Nakaano nga siya. Oh, may balon. May balon. Tapunan ng dumi. May butas. Ay, pwede magulay. Wala? Hmm? Wala. Hmm. Bilang tao. Hindi na sa atin. Dit, ipunan ng dumi. Yan, butas. Okay na yan. Dali lang yan, repairin yung dingding yan. Didingdingan na lang. Pero ayos man yung flooring. Pero may bubong naman. May bubong. Ito yung kanila, dalawang pitak na banlat. Apo. Dapat. Hindi natin si tita mo. Si mama mo. Yan na. Kunin mo upuan dun. Para mapuan ka. Dako na. Hindi ako sumama kanina, wala. Hindi na kami makukuha. Aray! Aray ko din! O, si Jamaica. Sarap. Wala lang sa bahay na ka. Good, good. Shh. Uy, halika din. Oh. Yung sarap. Ay. Ka! Di nagsama si Kuya ko ay. Kinat mo baga? Siya, sabi ko pumunta dito. Stay na. Sarap pa. Saan ko na yung isa? Yung isa kanina. Yung isa kanina, biyak na rin yan. Tapos tumabo ko sa ulat ka na.
Thank you, tita. Mmm. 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 Sarap. Hindi ito pa. Na. Tali-tali ko na to. Dira? Ay, nangangamuti ka? Nangangamuti. Mm. Masarap ko ba natin? Ang ba? Sarap nito may asukal. Diba? Ang sarap ng mga ano ng asyenda di Janice. Asyenda di Janice. Ang sarap ng buko. Ha? Hindi ako sumama, hindi mo nakatikim ng buko. Hindi ako sumama, hindi mo nakatikim ng buko. Antayin na lang namin yung maglaglaw. Ang lalaw. Gatay na naman yung patak. Bala, ayan. Tama na sa apron. Apron na sa apron. Nagami natin din si Jamay. Hmm? Init.